So, hi mga kabungswork, welcome back again to my YouTube channel. So, may bago na naman tayong video ngayon. So, itong video mga kabungswork is mag-drawing lang gyapon ta kung unsa ang wiring sa regulator. So, 4 pins na regulator mga kabungswork. So, pang XRM 125. So, kung ikaw ay di pa marunong kung ano ang wiring ng isang regulator, so panoorin mo tong video. Pero sa dili pa mga kabungswork, kung bago ka lang sa channel na to, huwag mong kalimutan na i-subscribe tong YouTube channel. Tapos hit na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bago na kong mga vlog. So karon mga kabungswork, ato nang i-drawing. So ako sang ipakita sa inyo kung unsa gid ang color coding sa XRM. So sa XRM mga kabungswork, na siya white, tapos na siya red, tapos na siya yellow, tapos na siya ground. So karon mga kabungswork, ato nang i-drawing kung unsa ang wiring ni voltage regulator. Si regulator mo ni siya controller sa atong stator nga dili masunog atong suga headlight. So mo po ni siya ka-control sa yang kuryente nga ihatag padlong sa battery. So mo ni siya regulator, voltage regulator, tapos kini siya ang stator. So karon mga kabungswork, ato na siyang i-connect kung unsa ang wiring. So kini siya nga wiring mga kabungswork, pang kuan rin ni siya XRM 125. So ang dagan man kapareha sa XRM 125. So sa XRM 125 mga kabungswork, green siya. So nakita nyo, green. Ang green og black, duha man ay kabok regulator, 4 pins. So lang gyapon. Nay pang 110, ang pang 110 is black mga kabungswork. So green ang atong kuan, atong i-wiring. So sa susunod na vlog, yung black na naman ating i-wiring. So i-drawing yung wiring. So karon mga kabungswork, ato na i-drawing. So si stator na lang siya tulo ka wire. Na siya ground color green, tapos na siya yellow at saka white. Tapos si regulator na siya yellow, na siya white, tapos na siya red, tapos na siya green. So ato na siyang i-drawing. So mag-drawing ta dre og battery. So muna siya battery mga kabungswork, positive, negative. So una ta sa stator. So si yellow mga kabungswork, i-connect nato sa yellow. So yellow. Tapos ang white mga kabungswork, i-connect nato sa white. Tapos ang ground mga kabungswork, i-connect nato sa ground. Green. So kini si red mga kabungswork, mo ni siya battery. Ano na siya sa battery. Pero nani siya fuse mga kabungswork. Fuse. Na siya fuse. So mura na siya wiring mga kabungswork, diba? Dali ra kayo tanawon. So kining yellow, connect nato ni siya sa headlight. So kung naglibog mo kung unsa ang wiring sa padlong sa headlight, ang yellow diri sa stator gi-connect na dito, pero giagi pa niya og regulator ay padulong sa headlight. Tapos kining red mga kabungswork, mo ni siya padlong sa battery, mo ni siya charging. Kining yellow mo ni siya headlight. Tapos kining white, musulod siya sa regulator.
paggawa sa white mo ni siya red. So charging na siya. Si yellow ra na siya mga kabungsor, tapos ground. So main ground ni siya mga kabungsor. Main ground. So yan na naka-attach ang battery. Tapos naka-body ground na po ni siya mga kabungsor. So mo pinaikuan sa headlight. So muna inanara ka sayon ang wiring sa regulator mga kabungsor. So kung naglibog mo kung unsa ang wiring, so muna siya wiring mga kabungsor. Inanara ka simple ang wiring sa atong regulator. So kung nagustuhan mo tong video mga kabungsor, huwag niyong kalimutan na i-share to sa mga bago sa gustong matuto. So maraming salamat no sa lahat ng nag-subscribe sa YouTube channel, tapos sa lahat ng nagsuporta. So maraming salamat sa inyo. So see you next vlog mga kabungsor.